Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video, ang pag-uusapan po natin ngayon is all about balot, kung paano po ba ang kitaan sa pagbebenta nito. So ngayon, samahan niyo muna ako sa pamimili. Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video, ang pag-uusapan po natin ngayon kung kumusta nga ba ang kita sa pagbebenta po ng balot, abnoy at penoy. Ito pong i-share ko sa inyo ngayon ay base lamang po sa experience ko bilang isang vendor, kasi po almost 2 months na din po kasi ako nagbebenta nito. So isimulan ko na po. Magkano po ba ang puhunan nito? So, ang pinuhunan ko po dito is 850 pesos po. Ito po yung nilabas ko na puhunan. So, paano naging 850 at magkano ba yung kinikita ko dito? So, ito po yun. Sa balot kasi, sa isang araw, ang binibili ko is 50 pieces. Ang puhunan po ng isa doon is 9 pesos. So, 50 pieces multiplied by 9 is equals to 450. Yung 450 po na yun po yung puhunan ko sa balot. Sa abnoy naman po, 100 pieces a day yung binibili ko. So, ang puhunan po nun is 2 pesos. So, 100 pieces multiplied by 2 is equals to 200 pesos. Yun naman po ang puhunan ko pagdating sa abnoy. So, sa penoy naman po, 50 pieces a day ang binibili ko. So, ang puhunan po nun is 4 pesos. So, 50 pieces multiplied by 4 pesos is equals to 200 pesos. Yun po yung puhunan ko naman sa penoy. So, pagsasama-samahin po natin yung puhunan ko sa balot na 450 pesos, sa abnoy na 200 pesos, at sa penoy na 200 pesos is equals to 850 pesos. Yun po. So, magkano nga ba ang bentahan at kita o kinikita ko per day sa pagbebenta nito? Ito po yun. Sa balot po kasi, di po ba ang puhunan niya ay 9 pesos. So, ang bentahan ko po nito is 15 pesos. So, sa isang piraso po, ang kita ko doon is 6 pesos. So, sa 50 pieces po na binibili ko sa isang araw, multiplied by 6, na kinikita ko per piece is equals to 300. Yun po yung kinikita ko sa balot per day, 300. Yan, puhunan ko po dun, di po ba, 450. So, ayun. So, sa abnoy naman po, ang kinikita ko po sa abnoy is 3 pesos. Ang bentahan ko po neto kasi is 5 pesos. So, ang puhunan kasi nito, diba, 2 pesos. Ayun. So, sa 100 pieces po na abnoy, multiplied by 3 na kinikita ko per piece is equals to 300 pesos. Yun naman po yung bentahan, yung kinikita ko sa abnoy sa isang araw. So, pagdating naman po sa penoy, 50 pieces, sa 50 pieces na binibili ko sa isang araw, ang bentahan ko po neto is 7 pesos. So,
ang kita ko po sa per piece nito is 3 pesos. So, sa 50 pieces na Penoy, multiplied by 3 nakita ko per piece is equals to 150. So, pag pagsasama-samahin natin yung kita ko sa balot na 300, yung kita ko sa Abnoy na 300 pesos, at yung sa kita ko sa Penoy na 150 pesos, so equals to 750. Yun po yung kinikita ko per day sa pagbebenta po ng balot. So, sana po may natutunan po kayo sa video na to. So dagdag ko lamang po sa video na to sa mga gusto pong mag-start ng ganitong business. Based lang po sa experience po kasi, pag bumibili po kayo ng mga itlog, make sure na i-check nyo po siya kung may basag ba to, may crack ba to, ganon. Kasi pag ilalaga nyo po siya, especially sa balot po, pag may crack ito, pumapasok po kasi yung tubig doon. So, nag-iiba yung lasa ng balot. And, minsan, doon mas mabilis masira yung itlog kasi. So, pangalawa, sa pagbili ng balot, tanungin nyo po kung ilang days na po ba ito. Kasi sa akin, yung the best kasi na days nung balot is dapat 17 to 18 days. Mga balot sa puti, ganun po yun. So, kapag nasa 20 days and above na, malalaki na po yung sisiw. So, parang hindi na magandang evento nun. So, ayun lamang po. Sana po may mga natutunan po kayo sa video na to. Kung bago pa lamang po kayo sa channel na to, please don't forget to share, like, and subscribe sa channel ko. And that's all for today's video. Keep on watching. Thank you and God bless.